So, what's up guys? So, welcome to another vlog. So, ngayon gagawin natin, lilinisan lang natin yung bike ko. Actually, kahapon pa talaga sinut yun. Hindi ko lang nagawa ng outro tsaka intro, no? So, pa nga bang hinihintay natin? So, tara na guys. So, ito guys, konting kaalaman lang about dito sa ating chain or RD natin, no? Kung mag-i-ista kayo ng chain nyo or hindi nyo gagamitin yung bike nyo, mas magandang ilagay natin sa pinakamaliit yung chain or pinakamaliit na gear yung chain natin, dahil yung RD natin na babatak yan, di ba? Nababatak na ganun yan, so hindi siya maganda para sa tension or sa batak nung spring nito sa loob dito. Kung ilalagay nyo yan dito, mababatak yan, so nakaganon lang yan lagi, no? So papangit yung niya, yung play niya, or pwedeng masira yung spring niya dito. So ayun lang guys, so tara baklasin na natin yung crankset muna and then next natin dito. So yun guys, kung babaklasin natin to, kailangan natin ng 5mm na allen, and then dito naman ito yung 10mm. So kadalasan na ginagawa dito ng mga mekaniko, tinatanggal agad nila, sinusungkit agad para ganunin agad, itaas yan. So mali yun, no guys. Kadalasan na nasira yung plastic na to dahil doon sa ginagawa nilang yun. So kailangan luluwagan muna natin dito sa bolt na to tsaka dito sa kabila bago natin iangat yon. So yun guys, yung ibang mekaniko rin, niluluwagan agad to or tinatanggal agad yung cap na yan. Naka-clamp pa yan dyan or mahigpit pa. Kailangan luluwagan din muna natin yan dito bago natin matanggal to para hindi masira yung cap. Ayan, diba? Walang kahirap-hirap guys. Tanggal agad. Dahil nga hindi natin ninigpitan yung dito bago tanggalin. So naangat ka na, no? So ayan, tanggal na siya agad. Ayan. So ayan, tatanggalin ko yung chain dito para malinis natin na maayos yung crankset tsaka yung ibang parts. So ayan, binaklas ko yung pedals para malinis natin na mabuti. Ayan, malinis na siya. So, nabaklas kabit na natin siya, no? So, yun, no? Nabalik na natin yung ating crankset and nalinis ko na rin yung mga part na yan, no? Balik natin to, no? So ito muna yung higpitan natin guys. Ito nut na to. Ayan. Saka natin bababa tong pin. And then saka natin sisikipan ito. Hindi ito, no? So, nilagyan ko na to yung mga spring niya dito sa loob. Bali, ang lalagyan ko na lang na next, ito na. Ganyan lang. Then, syempre, kakabit natin, no? So, counter clockwise ulit. Ayan. Then, ipitan nyo ng konti lang.
na lagi niyong dadaanan ng or basahan pagka naglagay kayo ng ng lube, wet lube or dry lube. So ayun nga no guys, so tapos na natin linisin yung bike natin. So kita-kita nga pala sa Friday no, ng umaga kung sino magbabike sa MOA. Syempre lagi tayong magdi-distance pa rin, and syempre wear your mask and helmet no, sa pagbabike para lagi tayong safe, lalo na din yung sa mask natin dahil sa NCOM na yan no, so napakalaking permisyon. So ayun lang guys, kung nagustuhan nyo yung video yung ginawa para sa inyo, please like, share, and subscribe. And syempre click the ring button below para lagi kayong updated sa mga bago nating video.